Magta-transfer po. Sige. So, kayo anong transaction din sa loob? Nagpasama lang po Ay, kami. sige. Actually, book mo lang sa labas. Ano? Send ka na. Sorry po eh. Sorry. Ay boy, dati kami manen, nga talon. Tatami lang makita di may isang kadwami boy. Ni Kendall, madi may matinig. Titay lang boy. Titay lang ang guray. Ang guray kita niyo boy. Kita niya, kasalati solar eclipse. Kaya pa inuwan sa maligmang boy. Eh, Roy! Kasala eclipse boy. Yan, nakamayo. Tila kayo labalik baya. Tama-tama yan. Enroll atin eh. Naganda. Bagsak na. Men, magkano? Jay. Tabag. Ate ba? Wala ate, nalakala ate. 3K lang. Yan. Dati kami mananabo. Ha! Nagrigat. Sila daw kami lang kamarat ni boys. Matagal na to pinag-ahanap eh. Kasi masyado tong sikat na snatcher eh. Pagkita man natin eh, ingatan eh, nagadot ibarbarot na sila kami na nagbibilibid. Shoutout kini Ken. Surati SSG President, may day mamimiss na kan boy. Nya course na ni Kenan boy? Nya course ni Kenan? Forestry ni Ken, agpatadar so nati forest. Good for farming of marijuana. Gayang na nagbagyo naman sir. Sumrat ka, kunwari apan ka, sumrat ko. Oh. Pinaligtad ko na. Apan ka sumrat niya. Press na pa yung ito naglamig. Hindi ka nagdigdiga sa atin eh. Kun boy, nalamis kami si boy. Abino. Wala na. Ang sumrat ang amin. Yung minti sentral maduna yun. Parang Ni Mansel, oy malagit yung di boy, aji masabat tayo nga ko. Nga tropak ati Mansunan eh. Tropa. yan. Purpose. Rian. Ayan mon boy. At dati naramid mi di apong ako. Palabunutan. Kasi naji explain tayo mo naji palabunutan. Adati palabunutan nga upat. Upat aji pinilkumi nga papel. Tapos bunot-bunot aday. Upat ano saktong kakagrupo kami ti comedy. Ta comedy aji nga upat. Tapos atin ni bagtit nga atoy. Madina pinidot aji may isa. Lanya tinya po. Kanya ni mo ging. Konsel di banda? Dimpe mo tagat tiga bay. Sa fried chicken tinalabis kaya niya. Bising ka man kid na kita. Pa Francis, basa mo natin. 6 na barbecue man. Egg mga beta. Ni Francis kayo lang take ano drug test. Konsel niya Kapag lang. di nag-transfer ka, nag-admission test ka. Bate, Uy boy, napatikmang mo makit ka. ang lang boy na niya tipagpasahan ka na ni Francis nga test niyo. Drug test. Pregnant. Positive. Diba? Madi ka pa yung umanayan na nagtaktay ka gamay. Ngayon, tapos na adan sa Hindi sa bali. adan sa t-shirt. Ikaw, Sa bali. Sa bali. Nagdami. ito yung pagnaan. Batang huling. Tanya, Justice League nga ni Captain America. Di ba yung bagak ng mga 90 ngay ko so? Pag-libre. Kita man eh. Pa-subscribe. Sino tayo takachat mo? Nice job ato Francis. Nood ka man. Amo yung nagtatropa neta ko ha. As in, zero tuition. Ti channel Full pa. Ako mga tatay ti channel. Si kami ti pinakamatibay ito kita nyo no. Madi kami nakapila. Nagkatidog yung pila. Ay Francis, nyaji ka na na yung pagbaga ni Wencelan? Nyay boy. Follow back. Uy Francis, bulod ako man. Ito yata ni, kamil tip rin. Nag-Asian graduates. Nakita yung atin eh.
Palabak. Boy, achievement ato yun, boy. Storytelling with Kendall. Sige ko na, yung pasa na di cellphone, tapos share it nga men. Tapos binuyak di first episode. Storytelling, boy. Tapos nakwa, tapos lang nagmalik, wanak madik binuya. Tapos ti binuyak pa lang, di Sherlock Holmes ni Oh. ni Benedict Cucumber na. When Cumberbatch. Benedict Cucumber. Ansel, kabulod mo sa cellphone mo. Kabulod lang sa cellphone mo. Experience lang men. Bulod lang. Grade lang ako. Naka super AMOLED ko to. Grade mo. At i-grade ko di first year ni Pat. Hindi mayat pa Siyempre magsisimula sa maganda boy. Puta. Kat nga Hindi na kahit adi fingerprint na boy, tagbabasa na boy. Gago na binbintas kita mo, black pa ba? Okay, Kay City fingerprint mo White. naman sa fingerprint. Kita mo din na kahit nagbabasa. Nagdambo. Benedict Cucumber. Hindi na kit boy. Men, sakto di angin lang. Oh? Kita mga men, Pagkita tayo ako amin. siguro lang. Madi di angin eh. Sa bali di angin. Hindi na kaya. Sigahan. Take 3 ata yun. Nakaunan. Hindi, nagpintas pa yun eh. Oh. Kahit yung makakita ti montage na ako ni Kendall. Ito niya. Ansel, ano ba pang ka Manila ba ngay ka Tagalog sa Ilocano? Ilongano kami men. Ilongano? Oo, Ilongano kami. Madino, kuya taxi kasi ngay, hindi ba gamay? Tagalog. Kuya, tulad naman di ko. Dumay Ilocano din. Sabi ba ako na may luntak? Kinamdam pala ba? Tulad naman di ko. Per view. Hindi ko maintindihan sila sabi ba. May mading kami makakatawa una ni Wenzel boy. Isunog katawa so nang ikapigil ngay pakastane. Manaray ko tong. Magta-transfer po. Sige. So, kayo anong sasaklid sa loob? Nagpasama lang po Pwede express. Actually, doon muna sa ano? Send ka na. Sorry po. So pinarwarda kami Jonag. Tantalat na ulog na kumamatay ka to. Madedati bomba ti, di ba? Bomba nga. Madi tangi ka aji Hiroshima. Bombing. Bombing. Di press mo. Well, nagji treasure. At nagji may sani. Shrapnel. Bastos. Nagtagari tayo gamin Jonag. Basolyo datoy, basolyo. Egwem! Sinugpal palaban ni Titay Sulbong kwento ubot na. Sika. Palabang ka? May tudok ko ta ubot mo. Sika. Shoutout pala dun kay mama ko kung nanang aminiin ko ngay ko. Kuya, meron na yung 12,000 mo. Nakaipon na ako dun sa tamaan ko na boy, makapasangit. Tamaan. Agtatrabaho ta. Makapasangit po, shoutout ma! Kasi ano ngay, kasi ano makaipon ngay boy, 12k. Kailangan pa iti extra 12k. Pila ko tatanan eh. Nakay boy. Ngayon dyan, testingin tanan eh. Photography tips tayo apo. From Kendall, fresh from UST. Oh boy. So yung mga leading lines, yung alam niyo yung mga leading lines na ganyan. Yan. Except to hindi yan leading lines yan. Yun daw Montage yung mo ni mga... Mansell habang Sige, Rod. Montage. Montage ni Wenzel in 3, 2, 1. Tip number 2. Nung nakakasta apo nakatugot ti subject yo. Siyempre, unang move, open ang camera. Toy, pasti ka kababa dapat mag-picture. aray ko. Dati mo na ni Storyline by Yung Kendall. sara ni Sherwin man, Okay, Mansell. Sherwin. Number 3. Na kasano ka nung ag-edit. The editor ko humbuyan tayo ti technique na apo. May kaagamin. No kasano da edit ti black and white pictures tada masarilik nga move. Kung na ito yung black and white mo ka no.
Snapseed user. Kapag nga, siyempre, is negative mo di saturation. Negative saturation. So, black and white yun. Tapos, apan ka jay, naka-negative 100 G saturation na sagad. Tapos apan ka jay highlights. Max Zero, highlights. negative, Negative sagad mo. 100. Di shadows si... Uy! Gamen mas makita agi G leaves niyo, di ba? Nice one. Makita yung pa Aji before and after photo na Aji atin eh. Oh, kitang-kita J leaves na eh. Kanji Kamuro ni Wansel. Muling may talaga Aji, batak mo ni ba dimple na eh. Gago. Basi nga montage para kini Wenzel nga naka... So ito po mga behind the scenes ng ating dakilang channel na Bon Oli. Kinima. Oh, scan. Wait, nakasipay. Scan. Android Oreo. Habang, ano lang. May pakinggan na yung tut ko mo. Kasimot ni Francis Sapo da pailaw nagmagisgisa siguro Aji yung tititcheran. Tikuha na niya ti rason na napay. O atoy, 7K lang ati susarap ng pang video. Apo kita nyo kami ti video quality na. Met boy. Naggapo Japan. Madi ka mo no nagapo na atoy. Basta ti pasurot na atoy. May isa nga nagpangit nga charger. Madi ko susurod nga headset. Tapos Aji cellphone na ba yung kumet mo ti performance na? 4 hours. Camera na. One boy, di camera na. 7K tapos kasi ka pintas. 7K. Tapos 32GB sa ati boy. Ay po ate ga Maji library nga nag-examine may edit of cut iso na ga Maji kadwak. Boy malalampay. Kat na naka-uniform tamay dikit kitang datay. Sagarod. Mga kabagis, mga kabatikulang. Ito yun, nagipulagid pedugong. Mabalinan, nga genrol ni Francis. IT isunan na apohan nga BS. Nga dyan? BS Ed Major in Filipino. Nagmet talaga ti building ni. Mansel, istorya man na niya nangyari to. Di ba nagmet ang istorya na? Ngay boy! Nagpudot talaga, nagpudot talaga nga eh. Pudot. Niya ngay boy. Sakti in charge city kasjay steps. Kumain ka muna dahil gutom ka na. Kasi Niya ngay boy, Francis inyo mako nung may tinanggap da kamot lang ito yan, BS ba yung bongan? success. Tataboy, agtutudon, di mo niya papanan nagpabukis akpay kumata baka no tiwid tiliwan dako. Madikyat ngayon pa nagitoy di apartment ko tabaka no guluan da amin nga nakatiran jay. Pero kami lata pangananen. Tigi na dakil tiyan na niya, madi umanayan. Dati umanay dito. Palo kay Sara Midok, video na karod. Scroll, video na. Gawin lang, video na. Picture ako tingin sa bobis. Model yan din eh. Diyan. Biting nga. Ta, mobile photography ako. Oh, yun. Kuya, anong ginagawa mo? Naka-flashlight ka pa. Ano ba? Baboso ka eh. Kuya, gising na. Alas 9 ng gabi kanina pantulog dyan. Uy, nananaginip ka. Nakasama ba daw sila Kuya Kendall, Kuya Wenzel at Kuya Francis?